Hello, my name is Christian Anida. Sa mga bago dito, ako'y isang freelance creative. Di ko alam kung tama yung term eh. Basta nagsishoot ako ng mga photos and videos sa mga events. Pero more on video editing mga projects ko ngayon. No? So sa mga gusto magpa-edit, comment lang kayo sa video na to. No? So bukod sa lahat na yon, nag-edit, nagsishoot, nagtatrabaho ako sa e-commerce industry. No? Pero more on data management yung ginagawa ko doon. No? May unting editing din. Okay, basic muna tayo. No? Ngayon, makinig kayo. Tandaan nyo tong tatlo na to. Shutter speed, ISO at aperture. Again, shutter speed, ISO and aperture. Sa mga nakakaalam na nito at gusto nyo medyo advanced, skip nyo na lang dito. Ang shutter speed in a nutshell, yun yung bilis ng buka ng sensor. Pag binuksan mo yung lente mo, meron dyan parang square na ang kulay niya ay parang tubig sa kanal. So, the higher the shutter speed, let's say, ang nakalagay kasi sa setting ng kalimitan ay SS, no, shutter speed. Kunwari, nakasetup ang shutter speed nyo, which is SS 1, ibig sabihin 1 second yun. No? Makikita nyo sa settings, meron parang 1 half, ibig sabihin half a second, and so on. Pag mas mataas, mas mabilis na yun. No? Kunwari, pag may nakalagay ng 8, ibig sabihin 8 seconds yun nakabukas na ganyan. Yun yung ginagawa ng iba na may light rails. O kaya yung mga cars sa road, di ba yung parang may linyang ganyan na ilaw, yun yun, nakabukas yung ganyan matagal. Pero syempre may settings yun, hindi mo porket lalagay kunwari 4 seconds, yun yun. May setting din yun. Doon papasok yung ibang settings na titimplahin mo para maging okay yung light rails mo. Anyways, wag muna tayo doon. Pag mas mabilis naman shutter speed mo, kunwari 4,000, check, maganda to sa mga sports, sa mga moving objects or subject. Makakapture mo siya nang walang blur. Ngayon, kung tinay nyo kagad to, nang hindi pa tinatapos yung sinasabi ko, bakit madilim? Bakit madilim? Kasi nga saglitan lang siya eh. So, onti lang yung segundong papasok sa sensor niya, yung ilaw. No? Usapang ilaw tayo. Kasi, lahat ng nakakita natin, galing sa ilaw yan, no? Nagbabounce yan sa ilaw. Kunwari, itong kamay ko, may ilaw dito. Ilaw pa rin yan, nagbabounce lang yan. Yun yung nakikita ng mata. Ngayon, kung kukuha ka ng sports or mabilis yung subject mo, to compensate that, gusto mo nang medyo maliwanag pero mabilis yung shutter speed mo, makunan mo yung action, adjust mo sa ISO or aperture, no? Pero aperture muna tayo, no? Yung aperture naman ay buka ng lens. Lens naman kanina, buka ng sensor. Ito, buka ng lens. Puro buka at shoot ang pag-uusapan natin ngayon. Oh, yeah! So, mas mababang aperture is mas mabuka yung lens mo, no? Ang aperture is makikita mo sa settings mo yung F1.2 kunwari. Ibig sabihin, mataas yung buka nun. Parang sa shutter speed, mas madaming ilaw ang papasok sa camera mo. Ibig sabihin, mas maliwanag siya. So, yung ginagawa ng iba, nag-shoot ng banda, kunwari, yun nga, tataas yung shutter speed para makunan yung action nang walang blur, i-adjust sa aperture, no? Ang problema sa aperture, pag mataas yung aperture nyo, mababa yung number, problema na mas shallow yung depth of field, no? Ibig sabihin, yung focal point, yung focus, manipis lang. Kunwari, ang nakafocus ay sa mata, pagdating sa may bandang ear, bokeh na siya out of... Eh, Archie! Stop! Kunwari, finocus ko sa mata ko, pagdating dito sa tenga ko, ano na siya, out of focus na siya, no? Yun ang problema doon. Kasi, mabilis nga yung ano mo eh, subject ko, ano? So, unting galaw lang doon, ma-out of focus na kagad siya, yun ang problema doon. So, kaya yung iba, ina-adjust sa ISO, yung exposure. Ang ISO naman, pag mas mataas ang number, mas maliwanag, no? Ang problema doon, pag mas mataas nga, medyo nagiging grainy na yung video or photo mo. Kaya personally, mas nag-a-adjust ako doon sa aperture, no? Lalo na kung mag-shoot ka ng mga gigs or mga live events, hindi mo alam yung unpredictable yung ilaw, no? So, ang ginagawa ko dyan, ino-automatic ko yung ISO. Pero yung shutter speed ko in aperture, usually, magkadikit lang yan, no? Ang ISO, naka-automatic yan. So, yun nga, in a nutshell, yun yung tatlong yun, no? ISO, aperture, and shutter speed, no? So, ayun nga, depende yun sa gusto mong shoot. Kunwari ako, mahilig mag-shoot ng banda. Ang kalimitang shutter speed ko mataas, medyo mabilis, no? Para ma-capture ko ng walang
or kung gusto mo mag-shoot ng mga nga, sports, mag-a-adjust ka doon sa aperture or ISO. Pero kung mabalak mo ay portrait lang, hindi ganun kahalaga yung shutter speed, no? In my opinion. Para sa akin, ang mahalaga doon yung ISO. Opinion ko lang naman yun eh. Although may effect din talaga pag mas mataas yung shutter speed mo, mas sharp, no? Pero yung sharpness naman na yun, makukuha mo naman yun sa aperture na asaka sa ISO. Okay, let's move on to the next process. Pagkatapos mag-shoot, syempre mag-edit tayo, no? Let's go. Alright, so ang edit natin, yung shoot ko one time dun sa mga pinsan ko, no? Ayan, kung mapansin nyo sa clip na to, may gamit-gamit kaming umbrella, no? Yun yung flash ko, no? Hiwalay siya sa camera ko. Ang tawag dito sa technique nito ay OCF or off-cam flash. So, nakontrol ko yung flash na yun. Meron akong trigger na sinasaksak doon sa hot shoe ng camera ko, no? Para pag nag-snap ako, magpa-flash siya. Pag mataas kasi ang shutter speed, pag mas mataas ang ISO, meaning ang ISO, mababa ang number, mas mataas, mas sharp ang picture mo. Ang problema nga lang dito, syempre, yung light na pinapapasok mo sa camera mo, onti lang. Dahil nga mataas yung shutter speed mo. Pero yun nga, pwede mo naman adjust sa aperture, no, para hindi madilim. Ang problema dito, hindi pa rin siya ganun ka-sharp. Ang kagandahan kasi dito sa may flash, mas magpa-pop yung subject mo. Ang maganda sa shoot na to, kontrahan, no, may light source siya sa likod, meron din siya sa harap, which is yung off-camera flash. Yung background niya yung sunset, eh, no? So, yung sunset, bukod sa nagpaganda siya ng background, makakita nyo, nagkaroon siya ng outline dito. Kumbaga, ang tawag nila dyan, highlight. Ayan, may highlight siya dito sa tenga. Kita nyo, yan. Kaya nga, mas nagpop-out siya dahil din sa sunset, no? Alright, ang gamit ko nga pala ay Lightroom, no? Ano siya, Adobe product siya. Maganda, mas latest yung gagamitin nyo. Ang gamit ko, 2022. Reset muna natin. Ayan. Ang technique dito, para mas mag-pop out siya, ganito. Pindutin natin to, itong building na to. I think under ng histogram siya. Mask ang tawag dito, masking. Ayan, or Shift W. Ayan, may makita nyo under this. Select subject. Select sky, brush, linear, etc. etc. Pero ang pipiliin lang natin dito, select subject. Ayan. So, na-select niya is si AJ lang, yung subject lang. So, para mas mag-pop out siya, ang ginagawa ko is tinataasan ko onte yung onte-onte lang exposure niya. Ayan. So, another tip pa pala, no? Ang pinaka-importante sa tao ay yung mukha. Ang pinaka-importante sa mukha ay yung mata. Sa mata nyo i-focus. And then, ayun nga, para mas mapunta pa sa kanya yung attention, ang gagawin ko ay punta tayo sa ilalim ng effects, then post-crop vignetting. So, pag negative, mas lumalabas yung vignette niya. Ayan. Ayan. So, mas nag-focus siya kay AJ. Kung sino or ano yung subject mo. Yun ang importante, no? Hindi yung kuha ka ng kuha, no? Tapos hindi sa kanya nakafocus, no? Dapat alam mo kung sino yung bida sa picture mo. Papadilimin ko yung onti yung background niya. Papadilimin ko yung onti yung surroundings niya. Then, aangat ko siya by adding some exposure sa kanyang katawan or mukha, di ba? Mas magpa-pop out siya. Kasi siya yung bida, eh. Kumbaga, itong mga background na to, maganda siya kung titingnan mo. Di ba? Ano lang siya, para sa akin, parang supplementary lang siya, no? Parang subconsciously, alam mong maganda yung afternoon, maganda yung background. Pero dapat, kung sino yung subject mo, dapat dun mapupunta muna yung tingin ng mga mata natin, no? Hindi yung mga kung ano man yung background na yan. Kahit anong ganda pa ng background na yan. So, dito nga, si AJ or yung model natin yung bida. Ang length ng ginamit ko nga pala dito is 85mm. So, malayo yung kuha niya. No? Lalayo pa ako ng onte. Sa portrait talaga, para sa akin, the best ang mga 50mm and 85mm. Sa akin kasi 85 yung parang sweet spot ko, eh. Ganda yung compression niya, no, sa background, yung bokeh. Wala namang problema, eh. Kung gusto mo ng walang flash, medyo hassle, okay lang naman din. Kung yun yung look na hinahanap mo ng natural light lang or any available light lang yung gamit mo, okay lang yun. Yun ang look na gusto mo, no? Pero kung pag yung inuusapan natin, gusto mo mas buhay, pop yung subject mo, mas bida, mag-OCF ka pa rin or off-camera flash. Yun ang the best talaga.
Tapos dun sa setting na sinasabi ko na mataas yung mga shutter speed, ISO, then yung aperture mo nasa around 2 or 2.5 ganun. Okay, yun lang. No? Salamat sa panonood. No? Sana may natutunan kayo. Kung meron kayong natutunan, mag-like lang kayo or mag-comment kayo. Or kung meron kayong hindi na-gets, comment lang din kayo. No? Again, my name is Christian Anida. Kita-kits sa susunod. Enjoy nyo lang ang buhay. Enjoyin mo na. Kumain na.